nandito na tayo sa strawberry farm. What the dog doing? Yan, ito yung strawberry farm. Pakita ko sa inyo kung gaano kalawak yung tindahan ng strawberry dito. Tapos sobrang mura ng mga strawberry dito, boy. Sa Divisoria, binibili ko ano ko ng strawberry doon, 80 dito, 50, 3, 100 meron. Lawak ng taniman ng strawberry, no? Tapos, dahil nga pauwi na kami, eto, sakto, ang daming tindahan dito. Dito na tayo maghanap ng mga laruang kahoy o kung ano pa man na makita natin. Siyempre, pag Baguio, tsaka Benguet, ayan, eto, Benguet na to eh. Nandito yung mga inuukit-ukit na kahoy na kung ano-ano. Tara, tignan na natin. Let's go. Eto, boy, dito may mga kahoy. Eto, ano ba to? Parang suksukan ng kung ano eh, no? Ito, ang hirap pakitin na ito, boy, yung kabayo. Tapos syempre, nasa strawberry farm tayo, kaya may mga ganito. Ayan, suksukan ng ball pen. Uy, sundot. Sundot kulangot. 3 for 200. Biruin yung kulangot dito, 3 for 200 eh, no? Pero ito, classic to, boy. Ayan, masarap yung laman yan eh. Ayan, ang ganda na ito, oh. Espada. Tapos yung pinakasuksukan ng espada, kahoy din. Tayo, magkano po ito? 120. Yan, 120 ito, boy. Madami po. Ito, maganda rin. Ito po. Ito, kahoy talaga. Hindi katulad nung nabili natin doon sa may palengke. Yan, ito, kahoy talaga. Pati yung suksukan niya, kahoy din. Hindi plastic. Ito po, 120 rin. 150. Ay, ito, 150 naman to. 4 for 100. Bracelet. Maganda ng bracelet dito, boy. Tapos, syempre, hindi mawawala yung mga ano dyan. Ito, yung mga keychain. Keychain. Uy! Ito yung sinasabi ko sa inyo, boy. Ayan, o. Oh. Ito, totoo na to. Ito, totoo na to, boy. Oh. Ito, 400. 400, ganda na ito, ah. Ito, maganda rin, boy, oh. Gano to? Ito, 350 naman. 350. Ayan, nakita natin may konting talim. 350 yan. Ito, 350 din siguro to. Ito, maganda yung style na ito. 350. Ito, magkano kaya to? Ito, 250 naman to. Ito naman. Ayan, ito, 400. Ito, medyo malaki kasi. Kaya 400 naman siya. Tapos may maliliit. Ito, tagto 200. Parang yung gamit ni Naruto, no? Ito, 170 naman. Ayan, maliit lang din. Ito po, may pipa rito, boy. Uy, ganda. Tapos ito po. Ito yung mga ginagamit nila, ano eh, no? Alam mo na. Ayan, pero ito, ano lang to? Necklace lang yan. Pero kung saan mo man gagamitin yan, bahala ka na sa buhay mo. Uy, Gagi, ang laki. Laki men. Itong side na to, sensor dyan, di pwedeng makita. Laki na ito. Ito pa laki. Madami pang tindahan dito. Ayan. Ikuti na lang natin. Isang pasadahan lang yan, boy. Ayan, medyo maaraw ngayon. Itong second day natin, medyo maaraw na. Pero yung hangin, malamig. Malamig pa rin naman. Lakad pa tayo dito. Ito, meron keychain. Uy, ayos to, ah. Pero ang kahoy na baril-barilan, magkano kaya to? Tsaka paano ginagamit? 120? Paano ginagamit to? Tapos ito, may sasakyan din dito. Ito, traktoro, gawa sa kahoy. Yan, 250. Paano po ginagamit to? 120. Paano po siya ginagamit? Ah, tumutunog lang po. Kala ko bumabala. Okay. Kala ko may bala, pwedeng balahan eh. Oo. Thank you. May dinosaur. Ito pa, boy. Ang dami pa. Ito, mas marami dito. Oh, mas madami dito. Ay, kayo pala yan? Uy, dinosaur, oh. Ay, ito nga, marami pa dun. Ayun, oh. Ito pa, ang dami dito. Or hindi?
Ito, 420. 420. 420. Ito, mas madami pa rito eh. Tapos may mas malalaki pa. Ito, ano na talaga to. Samurai na to, boy. Samurai na talaga. Ito pa iso. 3,000. Laki ah. Ganda. Pumili na si Chris sa panabar. Ito, 480 naman. Ito, may maliliit na dinosaur oh. Maliliit na dinosaur. Meron dun sa kabila. Ito, pag inangat mo to. Yan, may lalabas. Ito, malaki. Tapos ito, dinosaur. Dinosaur. Meron ako sa bahay niyan. Ito. Gusto mo ba niyan? Oo, syempre. O, palinta lang tayo. Hindi, naayang ka na lang. Huwag ka na mag-espada. Mas maganda yan. Ito na lang. Magkano po ito? 130 na lang. 130? Okay. Pare-parehas lang po eh, no? Ito, may ganito po. Ito, parang mas... Ito na lang, ito na lang. Atangin ko lang po ba? Ito na lang po. The next day. So, ayan, nakabalik na tayo sa Bulacan. Kinabukasan na to pagkagaling natin sa Baguio. At ito yung nabili natin galing doon sa may Trinidad, Benguet, doon sa may Strawberry Farm. Pasensya na kayo, hindi ko na kayo nagala kasi hindi na kami nakapunta doon sa ibang galaan. Doon lang tayo sa may Trinidad, Benguet, nakatingin-tingin ng mga kung ano-anong laruang kahoy eh, no? Pero okay naman, solid naman, sulit naman yung punta natin kasi nakakita tayo na ito. So, ito yung gustong-gusto kong makita talaga eh. Tapos meron pa tayong nabili. Yan, ito. Ito boy oh, kakaibang tirador. Yan, ang ganda na ito boy, 100 pesos lang. At, syempre, ang pinaka-paborito natin, yan. Sa tuwing pupunta tayo ng Baguio, ito yung tinitignan ko doon. Yan, ito yung mga laruang, hindi pala laruan to, you know. Basta, ito yung mga, yan, Baguio made na, basta, yun na, parang bawal banggitin dito. Sige, kutsilyo, yan, may mga kutsilyo tayo dito na Baguio made. Ang kinagustuhan ko kasi dito yung pag-uukit dito sa kahoy. Sige, lapit natin para mas makita nyo, you know. Yan, ito, the best to boy. Ito, nabili natin to sa halagang 130. 150 siya binibenta, tapos sabi ni ate, 130 na lang. Eh, syempre, tatanggi ba tayo sa 130? Itong laro ang baril-barilan na to. Yan, ang ganda ng pagkakagawa dito, boy. Syempre, uukitin mo yan. Kung ako gumawa nito, tapos ako magbebenta, bebenta ko to kahit mga 250 o 300. Kasi yung effort lang sa paggagawa nito, tagal na, tsaka mahirap. Tapos ito pa, hindi mo alam kung sa linal to kinuha o ginawa rin nila to mismo. Kasi plastic to boy eh. Kasi hindi mo naman magagawa to ng basta-basta kung wala kang hulmahan. Itong plastic na yan. Tapos itong kahoy na yan, uukitin mo yan. Yan, itong goma, ikakapit mo lang dito sa dulo. Tapos syempre, hatakin natin hanggang dito. Iikot tong itim. O, tingnan mo. At saka babala. O, diba? Tingin ko, pag mentras mas maliit yung goma, mas malakas yung palo. Ito, malaki eh. Kaya pag in-stretch natin yan, konti lang. Pero kung gagamitin natin dito, yung mga ano, San Rio. Teka, kukuha na ako sa Rio ah. Ayan, tulad nito. Kung San Rio, ang San Rio kasi maliit lang. Tapos dapat yung makapal para hindi maputol agad. Ayan, lagay natin dito. Aabot ka. Huwag ka muna mapuputol. Yun, sabi ko sa'yo, umabot eh. Ito, malakas talaga to. Tingnan nyo ha, 3, 2, 1, let's go. O diba, lakas diba, nakita nyo naman, talagang palumpalo. Ito talaga classic to boy. Ba't hindi classic eh, gawang Baguio yan. Tapos tignan nyo naman yung design dun sa kahoy. Talagang apakaganda. Yung goma niya, ayan, natanggal. Paano ikakapit to? Anong itatali? Hindi pa pala nakatali ito mismo. O sige, didiskarte yan na lang natin yan. Pero ang ganda, tignan nyo yung kahoy niya, ayan. Customized din yan boy, inukit yan, pinaghirapan gawin, napaka-classic, talagang gawang ano to, gawang Baguio. Tapos, itong huli, ito hindi ko alam kung pwedeng ipakita dito, pero kung hindi pwedeng ipakita dito, hindi ko na ipapakita yung loob. Pero pag hindi naman na-detect ni ano, alam nyo na, pwede natin. Hindi ko puputulin yung video na to. Pero ito, yan, dito pa lang sa labas, panalo ka na. Pinaghirapan, pinag-isipan, at talagang pinaglaanan ng oras itong kutsilyo na to. Yan, dito pa lang sa labas, doon pa lang sa kahoy, worth it na yung bayad dito kahit mahal. Ito, nabili ko ata ng 450 ata, tapos na parang nabili ko siya ng 380 o 350, parang ganun. Pero ito kasi malaki, kaya 450 to. Mahal talaga siya guys kasi talagang napakaganda. Yan. Yun no. Ito, pag ito na-detect at bawal, puputulin ko na pero ipapakita ko sa inyo. Yan. Oo ha. Di ba? Napakaganda. Yung talim niya sa loob, maliit lang, manipis. Pero
matalim boy, matalim to. Kaya mag-iingat kayo pag bumili kayo ng ganito, mag-ingat. Huwag laruin kung saan-saan, kung pang-collection lang, kolektahin nyo lang. Huwag nyong dadalhin sa eskwela, ano, kahit saan, kasi napaka-delikado na ito. Pag nagdala kayo na ito kahit saan, sa mall, huhulihin kayo, yari kayo, di ba? Ayan. Etong kutsilyo na ganito, hindi ko first time na makabili ng ganito. Meron akong ganito, nabili ko pa last mga year 2015, ganun, 14, parang ganun. Eka, kukunin ko lang. Ayan, eto yun. Eto yung nabili ko noon, mga 2015. Matibay siya talaga. Mga guys, tingnan niyo naman yung quality. Hanggang ngayon, maayos pa din. May mga konting scratch lang kasi nga natambak-tambak ko na kung saan ko na nailagay. May mga scratch lang 'yan. Pero pagdating dito sa talim, boy, 'yan, pagdating doon sa talim, ganun pa rin. Hindi na nga lawang, may stain lang ng konti sa dulo, 'yan, may mga stain lang ng konti sa dulo. Pero yung pinaka ano, 'yan, hindi siya na nga lawang ng husto kasi nga stainless atato, ano bang tawag sa ganito, yung mga ginagamit sa panggawa ng talim-talim na ganyan. So, 'yan lang. 'Yan, ito yung mga nabili natin. Gawa natin na sariling video to sa mga susunod pa pag may mga gagawin tayong kakaiba. Yan, itong barrel na to, gusto ko itong subukan eh. Kung mas malakas ba siya sa pellet gun o kahit saan pa man. Let's go! Tingnan natin. Konti lang naman eh. Konti pasok lang naman eh. Hoy. May daanan yun. Kaso nakakatakot eh. Tingin niya. Wala namang. Yan natin ah. Gago. Lamig naman dito sa loob. Yan natin. Konti lang. Dahan lang, baka may makakita sa atin. Kago, bawal talaga pumasok dito. Pinasok natin, boy. Ayan, ito yung loob ng Diplomat Hotel. Sabi, ano na tatay? Basta madaming namatay dito, boy. Ayan, kaya talagang pinatatakutan tong lugar na to. Takas lang tayo dito, baka may makakita sa atin. Ayan, oh, lagi natin itong nakikita saan eh. Sa KMJS eh. Tingnan natin. Yuko-yuko tayo yung konti kasi baka may makita sa ating guard eh. Ito, may kwarto pa rito. May saksakan, boy, oh. Tapos, ayan. Ayan. Yung hagdan pataas. Saan kaya yung hagdan pataas? Ayan. Pinasok pa rin natin. Ang kulit natin eh, no? Pero siguro hanggang dito na lang tayo. Baka kasi may makita sa atin eh. Ayan yung hagdan pataas. Nakasara. Ayan. Naka po, yari. Nakita ata ako. Hindi pa ako yun. Alam magpas.